Okay, so let's have this last topic under column and conditions of columns in frame. Okay. Halimbawa, ito yung column ko. Kunwari, fix, tapos fix. Anong K natin? Ano yung K? Effective length factor. Anong K? 0.5, diba? Pagka hinge yung column ko, anong K? 1.0. Now, so ganun lang kasimple pag-solve or pag-identify ng effective length factor K ng column. Depende siya sa supports ng column. But in reality, diba yung column na yan ay part ng malaking frame, ng buong frame. As you can see in that figure. Halimbawa, in particular, let's say this joint is A and this joint is B. So kapag ang concern natin is i-analyze or i-design natin yung column AB, ang column AB is part of a frame. Frame siya. Buong frame na eh. Buong structure na siya eh. So paano mo malalaman ang effective length factor ng column AB? Okay, so sabi ng code, pagka yung column mo is part of a frame, the effective length factor of that column depends on the flexicity of the joint based from the stiffnesses of the girder connected to that joint and also to the column connected at that joint A. Ulitin ko. Kapag kayong column daw ay na-i-analyze natin ay part ng buong frame, syempre pagka-frame yan, magkakadugtong-dugtong yung poste at saka mga girder, diba? Katulad ng figure dito sa kanan. Sorry, this should be minor. Minor. Diba, ganito yung nagiging detalye ng joint natin. So yung column, may mga girder sa joint niya. May girder dito. Tapos may girder din doon. Tapos may column sa ibabaw niya. Diba? Ibig sabihin, yung effective length factor ng column would be dependent kung gaano ka rigid yung joint na to. Depende yun sa stiffness ng mga girder at column na nakakonekta doon sa joint na yun. Okay? So, kumbaga, it makes things complicated this time. Okay? So, tapos na tayo doon sa pagkuha ng K, pag both ends fixed, 0.5, both ends hinge, 1. So, in reality kasi, hindi naman ganun ang column, diba? Ang steel column na stand alone, isang column, fix. Hindi naman ganun yung reality sa actually. Kundi, columns are part of a certain frame. Okay. So, ngayon, paano na sinosolve ang effective length factor kapag ganito na yung column mo? Part na siya ng frame. So, ayun. As what I've said, this is dependent on the stiffnesses. Pag sinabing stiffness, yan yung EI over L. Rotational stiffness of the members connected dun sa column end. Yung members na sinasabi rito, it could be girders or it could be column. No? So sabi ni Gaylord and Stolmeyer noong 1992, okay? So the effective length factor depends on the ratio of the column stiffnesses to the girder stiffnesses at each end of the member. And that is expressed by this equation. Ulitin ko. So pagkuha ng effective length factor kapag ganito, kailangan mo i-solve yung G. Ano yung G? Ito yung G sa kada joint. Back, column AB. So pagka column AB, isa-solve ko yung G sa A, tapos kukuhain ko rin yung G sa joint B. So dalawang G yung dapat nating kuhain. Ano yung G? G is the ratio of the stiffnesses ng column. Ito, yung numerator, summation ng stiffnesses ng column. Stiffnesses ng column. Yung nasa denominator, ito yung summation ng mga stiffnesses ng girder. Girder or yung mga beam na nakakonekta dun sa joint na yon. On that plane of axis. No? On that plane of axis. Now, since yung elasticity ng column at elasticity ng girder, since pareha sila bakal, makakancel lang yung elasticity. Kaya yung stiffness formula, naging I over L na lang. I over L. Inertia divided by the length. Okay? Inertia ng column, length ng column, inertia ng girder, length ng girder. Now, anong inertia? Diba meron tayong
x-axis ix o kaya iy. Okay. So, let me, okay. So, pwedeng yung i doon, pwedeng ix, pwedeng iy, depende kung nasaan yung axis of bending. Okay? Halimbawa, ito yung column. Tapos nandito yung girder. Ito yung girder. So, yung direction of buckling natin sa column would be on this direction due to the girder. Diba? Ang direction of buckling natin is on this direction. So, x-axis yun. Diba? X-axis yun. So, ix. Pagka nakaganyan naman yung column natin, tapos nandito yung girder, diba? Ang direction of buckling natin sa column is y-axis. Kaya iy ang gagamitin mo. Okay? Now, so pagka na-solve mo na yung mga GA, GA sa top, GA sa kabilang dulo ng column, GB, pag alam mo na yung GA tsaka GB, we may use this chart, Jackson-Moorland Alignment Chart. Okay? So, alamin mo lang yung GA, alamin mo yung GB. Halimbawa, yung GA mo, andito, kunwari, 1.5, o GA, na-solve mo. Tapos yung GB, na-solve mo, kunwari, 0.4, kunwari, yan, 0.4. Gagawa ka lang ng straight line. Straight line. Tapos kung ano yung mag-intersect dito, yun na yung K value mo for that column. Ito yung K value mo for that volume. Column. Halimbawa, 0.75, siguro mga 0.72. No? So, baka ganyan. Yan na yung magiging K mo for that column. So, basically, para mo magamit tong chart na to, para mo makuha yung K, kailangan mo muna yung GA, tsaka isolve yung GB. Tapos ipa-plot mo dun sa chart, tapos draw a line intersecting K values. Nagkuha nyo? Kung mapapansin mo rito, dalawa yung chart. Okay, yung sa left side, sideway inhibited. Ang ibig sabihin ng sideway inhibited, non-sway siya or brace frame. Sideway inhibited meaning prevented yung sideway, no sideway. Ang example ng no sway na frame ay ito yung mga frame na may cross bracing or braces. O kaya kapag may mga shear wall. Okay? So kapag yung frame, diba ba? Yan, frame. Tapos nakita mo, may mga bracing na ganyan. Yan. Ang tawag dyan sa frame na yan ay non-sway. So itong gagamitin mong chart, yung unang chart. Kaliwang chart. Yung pangalawang chart naman is para sa side sway inhibited. Ibig sabihin nito, ito yung may side sway naman. May sway. So sway or unbraced frame. Ang example naman nito ay moment resisting frames. Okay? Yung MRF. Okay, ano yung moment resisting frame? So yung mga rigid joints, no? Yung mga joints ng frame niya rigid, hindi siya pin. Pagka pin connected kasi yung mga joints, ano yun? Non-sway yun. Okay? Kasi kailangan mo lagyan mo ng bracings yung mga yun. Kaya nga tayo nagbe-bracing kasi naka-pin connected yung mga joints niyan. Pero kapag rigid yung mga joints niyan, ayan, ang tawag diyan ay moment resisting frame. Okay? So, yung right side na chart naman yung gagamitin mo. Okay? So, let us illustrate by having this sample problem. Okay pa kayo? Nakakasunod ba? Okay, so, sample problem number 9, determination of the effective length factor of a column which is part of a given two-dimensional frame, as you can see in the figure. So again, we have a rigid unbraced frame. Oh, rigid unbraced frame. So ang gagamitin mong chart yung nasa right side. No? So this is sway frame. So sway frame yan. Or that is moment resisting frame. Rigid eh. Okay, all members are oriented so that bending is about the strong axis. Strong axis. So, two-dimensional lang ito eh. So, kung mapapansin mo, nag-drawing ako ng kulay pula na I section. Diba, ito yung joint A, ito yung joint B. Imagine mo yung joint, yung column AB. Diba, sinulat ko dun yung orientation niya, nakaganyan siya oh. Ito, nakaganyan yung AB. Okay, so yung BC, yung column sa BC, ganun din, nakaganyan din siya. Hindi siya nakaganito ha. Nakaganyan, no? Nakaganyan. Kasi major axis buckling daw. Strong axis daw yung bending. Okay? Tapos yung mga girder, nakaganyan siya.
Imaginein mo yung joint A. Joint A to, ah. Tapos sa joint A, may girder sa kanan, may girder sa kaliwa. Yung girder sa kanan, yun yung 24 by 68. Nakaganito siya. Nakatayo yung section. Kasi strong axis daw eh. Yung girder sa kaliwa, 24 by 55. Nakaganyan din siya nakatayo. Kasi strong axis daw. Since parehas yung column at saka yung girder ay nasa strong axis bending daw, ang gagamitin nating moment of inertia dito mamaya ay lahat IX. Okay, IX. Pero kapag ka nakaganito yung column, tapos yung girder nakahiga, o pagka sa girder na, IY na yung gagamitin mo dyan pagdating sa girder, eh pero nakatayo siya eh. Kaya IX ang gagamitin mo. Okay? Okay. By simply connected bracing in the direction. Okay. Determine the effective length factors. Okay, so effective length factors with respect to each axis. Supposedly, dapat with respect to X, X-axis, ito yung plane. No, yan yung two-dimensional. Yung X, yung Y-axis na K, hindi natin masasolve. Kasi hindi natin, walang given na figure kung ano yung girder na nakakonekta perpendicular sa screen. Hindi natin naka-identify kung anong girder yung nakakonekta sa joints A and B perpendicular sa screen. Kasi dapat three-dimensional na yung drawing eh. So with that, hindi natin masasolve yung about the Y-axis. So basically, ang hahanapin natin dito, yung KX ng column AB at saka yung KX ng column BC. Okay, so yun yung part A. Yung part B, yung strength na ng column. Okay, ito madali na to. No? Kaya na natin masolve to pagka nakuha na natin yung K. Okay, solution. So ang gagamitin, ang una natin solve is the effective length factor K sub X for column AB. Again, this is column AB. Okay. Para mo makuha yung K sa AB, kailangan natin yung GA tsaka GB. Tama? GA tsaka GB. So, ang gagamitin nating chart is yung right side. Kasi the column is sway or moment resisting frame. So, yung right side na chart ang gagamitin natin. Okay. So, we will solve for the G sa point A, sa joint A, tsaka sa G sa joint B. Yung formula ng G is ito. Bali, ito na yon. Summation ng mga column I over L at saka summation ng I over L ng girder. Girders. Okay. Okay. Now, from the steel manual, ASEP steel manual, kinuha ko muna yung mga moment of inertia ng mga W section na naka-specify dyan sa joint A. So, ito lahat sila. Yung mga values ng IX at saka IY na yan, I express in times 10 to the 6 mm to the 4th. Tinanggal ko na lang yung times 10 to the 6 kasi makakancel lang naman siya pag solve ng G. Kasi ang G ay ratio. So, makakancel lang naman siya rin. So, yan na yung mga W section na ginamit as girder at saka column. Okay. Paano ito nakuha? O, isa-isayin natin yung GA. O, tingin kayo sa joint A. Tingin sa joint A. Yung numerator ay column. Okay. Ano-ano yung mga column na nasa joint A connected? Ano-anong column ang connected sa joint A? Ano-anong column ang connected sa joint A? Diba, yung column mismo sa AB, W12 by 120. Ito yon. W12 by 120. W12 by 120. So, ang IX niya is 445. So, ito yung 445. Anong length ng column na yon? Diba 12 feet? So, yun yung 12 feet. IX divided by length. So, yan yung IX over length ng column AB, which is connected at joint A. Ano pa? Anong column pa ang connected sa joint A? Diba yung column sa taas? Yung 12 by 96. 12 by 96. So, ito yung column 12 by 96 sa manual. So, yung IX niya is 347. Ito yung 347.
divided by the length. Ang length ng column sa ibabaw ay 12 feet din. Kaya 12 feet din to. Dalawa lang ang column connected sa joint A. Kaya dalawa lang yung I over L sa numerator sa pag-solve ng G. Question. Nakuha? Okay? So, yan yung numerator sa GA. Okay. Ano yung denominator sa G? Ito naman yung mga girder. Okay, ito naman yung binibilugang kulay green. Girder naman. Tanong, sino-sinong girders ang connected sa joint A? Okay, sa kaliwa, hindi ba, teka. Sa kaliwa, ang girder sa kaliwa ng joint A ay ito, yung 24 by 55. 24 by 55, tingin ka sa manual, 24.55, nakaganyan siya, oh. Ito yung girder, oh. No? So, ang bending niya is about the major axis kasi nakatayo yung section. Kaya ang gagamitin mo IX, yung 562. 562. Anong length ng girder sa kaliwa? Diba ito yun, yung 20 feet? Haba ng girder sa kaliwa. Kaya 20 feet to. Nakuha? Ulitin ko. Kapag yung girder sa kaliwa, nakahiga siyang ganyan, ang isa substitute mong inertia would be IY kasi Y axis bending 'yun. Pero sabi kasi sa problem, strong axis lahat sila eh. Kaya IX lahat 'yung ginagamit natin. Sino pang girder ang nakakonekta sa A? Sa kanan, ito si 2468. 2468 sa steel manual, ito si 2468. Ang IX niya ay 762. Ito yung 762. Anong length ng girder sa kanan? 18 feet. 18 feet. Okay, so you don't need to convert feet to inches, etc. As long as lahat sila in terms of feet, di ba? Tapos yung inertia, lahat sila in terms of times 10 to the 6 mm to the 4th. So, hindi mo na kailangan i-convert lahat kasi makakancel lahat naman yun. Kasi we're just after on the ratio. So, if we solve for G sub A, ang lalabas na G sub A is 0.937. Okay, question. Anong tanong dito sa G sub A? Ito ay lahat about joint A. Yung numerator, yung mga poste connected sa A. Yung denominator, yung mga girders connected sa joint A. Okay? So, yan na yung GA. Sa joint A yon. Now, next is sa kabilang dulo naman ng column. Kasi pinapasolve sa atin yung column AB. So, tapos na tayo sa GA. So, GB naman, yung other end ng column, GB. Pag sinolve mo yung GB, o tingin ka naman sa joint B. O tingin sa joint B. Yung numerator, ito naman yung mga column na connected sa B. Okay? So, sa B naman tayo. Ito sa B. Column connected sa B. W12 by 120 parehas, diba? Kaya, sa taas na column, ito siya. 445 over 12 feet. 12 feet kasi 12 feet yung haba, length ng column sa ibabaw. Yung column sa baba naman ng B, 15 feet. Kaya 15 naman yung ginamit dito sa pangalawa. Parehas yung IX kasi parehas sila ng section. Sa numerator naman, W55 sa kaliwa, W2455. So, ito yon. Tapos yung sa kanan na girder naman is W2468. Ang length naman niya is 18. Then we arrive calculating for GB to be 0.948. Question about GA and GB. Okay, so pag alam mo na yung GA tsaka GB, again, these are the ends of the column na tinatanong natin, no? So, gamitin mo ngayon yung chart sa kanan for sway. Ito yung GA. O, nasaan dyan yung 0.937?
Ayun, yun yung point 937, diba? So, yun yung point. How about sa GB? GB is 0.948. So, ito yung GB. Asaan yung 0.948 doon? Ayun, yung point na yun, diba? So, with these two red points, sa GH at sa GB, you just have to draw a straight line passing through these two points. Yun yung line na dilaw. And saan siya nag-intersect doon sa K? Saan siya nag-intersect doon sa K? Diba, nandun yun sa point of intersection? And that is around 1.3. So, yun ang sagot. So, yung KX natin for column AB is now equal to 1.3. Okay, di pag alam mo na yung KX, edi alam mo na yung ulit solve yung KL over R, compare with CC, etc., etc. Hanggang masosolve mo yung design strength at saka allowable strength ng column AB. So, ganyan ang pag-a-analyze ng column kapag kayong column ay part ng isang frame.